Hey everyone, this is Aryo Thomas. Welcome back to my YouTube channel. So ayun guys, kung makikita nyo ngayon, magmumukbang tayo ngayon. Galing ako kaninang McDo at saka naisipan kong kumain ng medyo madami ngayon kasi I never had my lunch kanina, natulog lang kasi ako. Pero ayun, kung ma-oobserbahan nyo, meron tayong ditong McDo take-out food. So, ayan, medyo na-disappoint lang ako ng konti kasi nag-order kasi ako ng large fries. So, ayun, hindi na din naman ako nag-check kanina, pero I would understand sa dami ng kinikater nila. Minsan hindi naman talaga perfect, may beses na nakakaligtaan, I would understand. Pero ayun, nanginayang lang ako, hindi na ako pabalik dun kasi medyo malayo yung bahay namin sa McDonald's. Pero ayun, sayang yung large na fries na in-order ko. Ayun, kung ma-obserbahan nyo guys, meron ditong spaghetti, merong chicken, merong cheeseburger, at saka merong alaking, and yung pinakabagong rich chocolate pie nila. So, ayun guys, ito try natin how tasteful it's going to be. And yung mga drinks natin, ito po yung McDo. Of course, our sundae, medyo tunaw na siya kasi nagbiyahe pa ako. Yung Coke natin, Coke din yung inano ko eh. Even, gusto ko kasi talaga yung Coke, pero minsan nagpa-pineapple juice din tayo. So ayun, kakain na tayo guys. So unang-unang kakainin natin, syempre, etong lahat na in-order ko, ito talaga yung mga food na usual na in-order ko. Spaghetti. Actually yung spaghetti, palagi ko siyang pinapartner sa rice. Ewan ko na nakasanayan ko na ever since nung bata pa ako, pag may spaghetti, parang sinasabay ko siya sa kanin. At saka syempre yung chicken natin, yung alaking talaga masarap po siya. It's just a simple flavor that they have, pero gusto ko yung yung lasa niya. At saka excited ako nito sa rich chocolate pie. Kaya hindi na mainit to, pero ngayon guys, hindi na. So unang-una guys, pag kumakain talaga ako, for everyone's information, inuuna ko talaga yung dessert kasi ewan ko, pampagana, parang appetizer ko siya, especially pag nasa birthday event ako, fiesta, mga usual gatherings, yung inuuna ko talagang kainin is dessert. Ewan ko. So, of course, we're gonna be trying now yung chocolate sundae. May caramel sundae sila guys, pero mas gusto ko yung chocolate sundae kasi syempre 'di ba matamis na, tapos plus yung caramel pa, so sobrang tamis na siya. At pinalo ko syempre yung chocolate niya sa sundae. Diba? Sarap. Super yummy. Ayun guys, pag wala akong magawa, sarap kumain, no? Lalo na pag may pera. Pero pag wala, tipid-tipid din tayo guys. Sarap. Medyo natunaw na siya ng konti. Kasi nagbiyahe pa tayo ng mga 10 minutes. Sarap. Appetizer ko siya. Pag kumakain ako ng matamis, right before the meal, parang nagaganahan talaga ako. So, mas napapadami yung kanin natin, mas napapadami yung ulam at kain natin. So ayun guys, ito try natin yung rich chocolate pie nila. Ayan.
Ito yung pinakabagong parang nakita ko. So, how much it cost? Magkano ba to? 39 pesos. So, ayan. Sana dinalawa ko na lang. Ayan, mainit pa to kanina. Ayan, guys. Sarap. Top. Yung feelings niya. Kaya pala rich chocolate siya kasi parang mapait siya. Made of pure chocolate talaga. Medyo mapait siya pero masarap. Crispy on the outside. Sarap. Pag nakakain ako ng sweets, right before the meal, ayan, magana tayo niyan. Top. Tapos ito yung McFloat nila. Usually talaga binubuksan ko to. Tapos ayan, natunaw na guys yung sundae niya. So we're gonna bring it back na lang. Ayan. Sarap, promise. Kahit medyo maulan ngayon guys, sarap kumain. Kahit na malamig, sarap pa din ng kuhaan. So ayun guys, titikman na natin yung spaghetti, fried chicken at alaking. So I'm gonna be eating yung first, ano bang kakainin natin dito? Ano pang unahin natin guys? Siguro itong ano na lang, itong alaking muna. Nung estudyante pa ako, estudyante talaga. Ito yung mga usual na mga fast food dine out na kinakainan natin kasi mura lang tapos affordable para sa mga estudyante. So, eto guys yung alaking. Para chicken alaking. Sarap. Ayan guys, magana talaga ako pag kumain kung nakakatikim muna ako ng medyo matamis. Matamis talaga dessert. Sarap. So you guys, ano ba yung favorite nyo sa McDo? Yung alaking kasi niya, medyo parang maanghang siya ng konti when you get some taste. Pero hindi gaano. Sarap. So magkano ba yung alaking? Yung alaking is ayan, filet alaking. 59 pesos lang guys. Okay na siya. Pantawid gutom na. Masarap naman. Naalala ko nung una pag wala talaga akong budget, bibili ako ng alaking or chicken tapos dalawang rice. Minsan pag may rice ako sa bahay dun, para only rice, nag-ano na lang ako,
Yung sasaing. Sarap niya guys, oh. Super yummy. Ito yung mga, alam nyo guys, kung magkakaroon man ako ng business, sana hopefully, gusto ko yung mga ganito, pero ang mahal ata ng franchise ng ganito, McDo, Jollibee. Pero, kilala na kasi ito eh. Pupuntang ka talaga, hindi ka mapapakante. Sarap. Pero alam nyo guys, medyo mataba ako. Mataba talaga. Mahilig ako kumain pero madali din akong mabusog. Hindi kagaya ng mga kaibigan kong papayat. Ang tagal mabusog, promise. Siguro sa metabolism nila yun eh. Sarap. Sarap. Sayang yung fries ko. Kasalanan ko din naman. Hindi ko tinignan bago ako lumabas. I would understand ang daming customer nila kanina. Hindi naman ako nagtatanim ng galit. Nanginayang lang ako. Kasi large fries yun eh. Ayun guys, ubos na. Yung next natin, kaya kasi nuna ko yung alaking kasi yung spaghetti talaga, ang sarap kong i-partner sa chicken with rice. Promise, minimix ko yan. Ito yung cheeseburger natin. Yung cheeseburger natin usually, right after kung kumain ng rice. Ito yung kinakain natin. So, kunin na natin yung chicken. Tapos, itatabi natin yung spaghetti. Ayan guys. Sarap. Pero alam nyo guys, napansin ko sa rice ng McDo or ng ibang fast food, parang ang mahal ng rice nila. Especially when you plan to buy an extra one. Medyo mahal, pero anyways, uy, eto na lang, gamitin din natin to. Sayang. So ayan, ihalo natin yung spaghetti. Tapos pag kumakain talaga ako ng McDo or any other fast food chain with spaghetti, hindi ako umu-order ng, since favorite ko yung spaghetti mixed with chicken and rice, na umu-order ako ng separate na spaghetti para medyo madami. Kasi di ba minsan yung nakalagay sa, halimbawa, yung value meal, parang konti lang. So ako nag-order ako ng separate spaghetti, yung one order lang. Siyempre without drinks na, without any other fries, ganun. Kasi ang sarap ko itong i-partner sa chicken. Ayan. Tapos, pag hindi ako kumakain ng spaghetti, yung chicken alone lang with rice, yung gravy natin, binubuhos ko sa rice. Pero since may spaghetti tayo ngayon, hindi tayo magkaganon.
Ayan, yung spaghetti. Partner natin dito sa rice. Ito pa pala yung cheeseburger natin. Umulan na. Sorry. Naririnig niyo ba yung ulan? Ayan, chicken natin. Siyempre sasaw-saw. Pop. Ngayon guys, umulan na. Okay guys, anong pinaka-favorite nyo na food talaga na order lagi? Kasi usually for kids, usual na talaga yung ganitong in-order, spaghetti, chicken. Top. Medyo busog na po. Medyo busog na po tayo. So, ganun kasi talaga ako Kasi, madali ako mabusog. Pero titirahin nyo natin itong cheeseburger. Ayan. Cheeseburger nila. And gusto ko na nilalagyan ko ng ketchup. Kaya humingi ako ng ketchup. May ketchup na pala, konti na lang lalagay ko. Sarap.